What's up mga ka-journey? Good evening. So ngayon magtatapon tayo ng basura. Parating na ang garbage truck collector. So sobrang lamig dito. 8 degrees Celsius dito sa Taiwan. So sobrang lamig ng red hills na. So yun. Patapos na yung Chinese New Year dito sa Taiwan. So sa Monday, back to reality. Trabaho na naman. So date today is January 28. So Saturday, then tomorrow is Sunday. So Monday is back to work na naman. Ang buhay Taiwan. So tatapon tayong basura guys. Ayan na ang truck collector. So yung malaking truck na yan, yan yung garbage truck collector. Tapos yung nasa kabila is yung recycle. So doon tayo sa recycle. So recycle yung itatapon natin. So napakalamig ngayon dito. So yun guys, pagtapon na tayo guys. Ayun, yung recycle. So yun lang guys. Thank you. Bye bye.